Dami tayo. Go power. 2,000 years later. Sa karamihan sa may NCCC, Victoria Plaza, kaya ito na nag-training dito sa style, notice pati ito na yung ilawan, worth it, or not worth it, ang ilang magkaon mga kapitan. So, ako na ning mga na nagtitinipan sa Hong Kong style na noodles, mga kapita. So, mga kapita, kilawan ko sa nung kapitang trending na mga kapita ko isa lami. Ila kami nung ko, ila kasi sa mga kapita. So, karong mga kapita ko na yung matilawan ang Hong Kong fried noodles mga kapita. Gawa na po ng total is 63 pesos na only order mga kapita. That's so mine. Ay, number 10? Ano ba yung katilawan eh? Yan over 10. Hindi kinakit siya 10 over 10. Hindi lang pupaw. Pupaw. Go power. 8 over 10. Ang budget na tubig. Ano 10 over 10 kay mo siya bitong may silaw ka dito murong na siya pero curious kung anong kung gitawag ni should magic water no? Murong bitong na siya bilawan na to. Let's do this. Dami tayo sa 60 pesos mo. Bulsa tayo. Yan naman yung puno ko doon. So, kung sa pa yung ulat mga kabingga at barang dito sa karang food court no sa may Victoria Plaza, sulod ng good para matilawan yung Hong Kong style
fried noodles mga kabingka. Ito po si DJ March, bisa na og nabigo mga kabingka kay lalo magkuha na to. This is permit. Padayon gyud mo sa gibati. See you in next vlog mga kabingka. Gusta. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.